What's up mga kabibe? Ayun, nandito na kami sa event place ng client. So, ayun, nagpupumba na si Botjay. Cocomelon pala yung team. So, ayun. Malaki din siya. So, yung mga table na nakalagay dyan is 70 packs na yan. Tapos, may ginagawa pang mesa dito. So, ayan, mag-start lang kami mag-assemble ng balloons. So, yun. So, yung mga kapatid, doon to mag-assemble ng balloons. So, dapat nakatali na siya ng ganito. Doon to cross nyo lang. Ayan, para maging ganito siya. Ganun ulit. Ayan, cross na. Ganyan na siya. So, ulit. 1, 2. So, ayan. Assembling nyo lang siya para maging mukha siyang flower na walang gitna. So, ayan. Natin siya lalagyan ng palette sa bintos.
mga kabibi, pag maglolobo kayo ng mga foil na ganito, pansahin nyo lang para hindi siya puputok. Kasi pag na-over siya sa hangin, puputok to. Yung mga ganito, mga foil. So, ayan, sa letter I na tayo. So, pag papasok naman ng mga hand pump, tingnan nyo na lang yung mga ganito. Yung may arrow. Yan, yung mga ganito. May arrow. Makikita nyo yan. Ayan. Dito niya ipapasok yung dulo ng hand pump. Mga kabibi, sa letter E, sa ganito kasi parang dugtungan na lang siya. So pag ilalobo niya siya, dahan-dahan lang din kasi ito yung sa gitna yung huling nalalagyan ng hangin. So syempre pag nasobra ng hangin, puputok siya. Ganito naman mga kabibi. Dito ko siya nilalagyan ng tali sa plastic part niya. Hindi sa ganito. Kasi na-try ko na sa ganito. Then napipigtas siya ito. Napupunit siya. So yung ginagawa ko dito na lang. Parang ganito. Dito ko siya lalagyan. Yan, so dodoble tali. Ganyan siya para hindi siya matanggal. Ganyan siya. So, yan. Tayo ng ganito. Paano magbuo ng ganito? So, syempre ilalim. Malaki. Yung ibabaw maliit. So, kunin nyo lang 4 na ganito. Ayan, magkaiba ng size. Medyo malaki to. So, hilahin nyo lang yung extra dulo ng logo. Parehas. Ito na ito. So, pagkakali ko siya. Ayan, ito nagpupull ko na. Ayan, mag-bull na sila. Kita nyo pa. Ayan, mag-bull na. Naayusin nila. Ayan. Ito na lang siya. Ito yung maliit. Yung pag lalagay ng pabigat. Tubig lang yung pabigat. Ganun din. Hila lang kayo ng extra dulo ng logo. Then, pagpupuli nyo. Tulad nito. Yan. So, ayusin nyo. So, yan. Yung malaking part, ito yung pabigat. Sa ilalim nito. Sa ibabaw. Yan. So, pwede na siyang lagyan ng foil balloon. So, paglalagay ng foil balloon naman, ganito. So, ito na siya. Yung tali na nilagay niya, papalubog na lang sa logo. So, ito.
kabibe, pang centerpiece naman to. Same lang din sa foil. Talagyan ng tali. Ayan yung 5. Tapos lulubuhin pa natin yung 5. Lubuhin na muna natin yung 5 pa. A few minutes later. Ayan mga kabibe. So nalagay na namin lahat ng centerpiece. Dito lang yung table. So 10 yung centerpiece. So yung ibang table is 2 centerpiece na lang. Ayan. Ayan na yung mga centerpiece. Nilagay na namin siya. And yung pillar and letter aayusin pa namin. Pero ayun na siya, nakalagay na siya dyan. Ayan siya. Sa letter, ayan si Aiden at 1. Yung cake art, buo na din pala. Ayan na siya. So, balikan namin kayo if okay na lahat. Ayusin lang namin tong letter. Ayan. Ayan, what's up mga kabibe. So, fina-finalize na lang yung ibang logo ni Bot J. Ang puti mo po yan. So, ayan. So, ayan na siya. Then, yung pillar. Ayan. So, pag makikita nyo ng buo, ayan, ganyan siya sa harap. Tapos yung ceiling, dinagdagan na lang namin yan. Siguro yung sa nakaraang party yan. So, dinagdagan na lang namin dyan. Hindi namin tinanggal kasi walang hagdan. Ayan yung mga centerpiece. So, yung cake art nandoon. So, ayan siya. So, ayan na siya mga kabibe. Ang ating balloon decor for today's video. So, naglalagay na lang si Bot J ng floor balloons.